taba ng chicken fillet. Ito po yung chicken. Shout out po sa lahat na nanonood ng aking munting video. Maraming salamat po sa inyo. Thank you po sa pag-watch niyo po. Kay Ate Neneng Jen, kay Gandang Jangmi, maraming salamat so much. Ayan po ipaminta. Tsaka asin. Kakating magic sarap. Bababad po muna natin siya para manonood po yung lasa niya. Shout out Ate Neneng Jen, Ma'am Vicky Bernal, The Fun Film Set. Thank you so much sa inyo. Kay Jangmi, kay Gandang Haner Yoshime, kay Ma'am Sophia Suda, kay Sis Ayumi Pasina. Thank you so much. Kay Sis Jane. Thank you so much, Sis Jane ng Kuwait. Thank you so much, Sis. Ayan. Babad ko muna po yung aking chicken fillet. Lagyan po tayo ng harina. Ng ating pong konti lang naman yan. Harina. Cornstarch. Asin. Paminta. Magic sarap. Ating breadcrumbs. Sama na natin. Nagsasama-samahin natin lahat. Ganun naman yung suma nun. Yan. Ayan. Sama-sama na silang lahat. 1 egg. Hulog pa yung shell. Yes, Painit na po ako ng tubig daw. Nagpainit na po ako kanina ng mantika. Lagyan na po natin yung ating chicken. Kaya lang dapat lubog siya, no?
Okay na yun. Chicken fillet. Simpleng luto po ni Aling Mataba ng chicken fillet. Ready na po yung aking chicken curry. Ready na po siya. Yan siya. Yan na po. Lagay natin siya sa lamis. At sasawsawan. Ready to eat na po for lunch. Ay Aling Mataba. Shout out to all. Happy lunch day. Happy lunch day po. Kain po tayo. Maraming salamat po for watching.